Meron pong isang invitational tournament sa New York ngayon, yung Labor Day Invitational 2024 na ginaganap at may kasali pong mga Pinoy Grandmaster. Ito po yung lineup sa torneo. Tingnan nyo po, no? Andiyan po si Grandmaster Mark Paragua at Grandmaster Oliver Barbosa. At ito po ang pinaka-interesting part. Kung kilala nyo po yung number one YouTuber sa buong mundo, yan po ay walang iba kundi si Lebe Rosman, isa pong international master. Ayan po yung pangatlo po sa huli. At siya po ay nagtratry kasing maging uh, grandmaster. Si Gatam Chess po yan. Ngayon, sa round number 3, makakalaban niya yung pambato natin sa Pilipinas na si Grandmaster Mark Paragua. At ano po ang nangyari sa laban? Nako po, parang roller coaster ang laro. Tingnan po natin. Puti po dito si Gatam Chess eh. Ang tinira niya po English na sinagot ni Mark ng E6 lang. Pagka Pagkatira po ng nc 3 D5. So parang nimso. Tapos tumira po ng E3 lang yan eh. Pagka E3 Knight F6, Knight F3 B6. apa Ang naging ending, ang opening po nila naging English court Defense. Common po na gagawin dyan talaga Bishop B7. Eto naman magbibitri gaganon so yan po yung mga tema ng development so ang tinira po ni Gatam, Gotham nagcapture agad apa hindi nag B3 no pero tinig sa God of course, binawi po yan and then saka nag G3 medyo surprising yung approach ni Gatam pero mabilis siyang tumira mukhang handa po ito Sa so pagka G3 po nag Bishop D6 develop lang si Mark tumira po ng Bishop G7 si Gatam Chess nag castling Gasling lang din and then Rook E8 so tamang inactivate lang po yung kanyang tore nag Rook E1 din nakipagsabayan linya pa rin po ito no? at mabilis sila pa rin tumira pagka Rook E1 nag Knight develop lang sa may D7 tumira po ng B3 si Gatam Chess na nobility na I Ibalik ko lang po, ang dati po palang ginagawa dito is D3. Ang idea po ng D3, pwede niya pong i -e for later on. Dito po lumalabas yung bishop. Pero pinili ni Gatham yung B3. At pagkatira niya po ng B3, sinagot lang po yan ng Knight C5 ni Mark na... Okay daw po sa black. So, sa posisyon ito, mas madali daw laruin yung a uh, position po ng black dahil may threat po siya na knight d3 oh. kaya nga pinapa d3 para walang ganyan eh at hindi lang 'yon kapag ikaw naman ay nag uh, d4 dito naman pupunta yung kabayo lakas na mga pyesa ng uh, item no so ang ginawa po nag d3 na nga parang medyo na sayang ko yung b3 pero hindi naman completely kasi siguro ilalagay nyo ito yun nga lang ang problema po kasi dyan may bishop a6 ayun no pressure sa D3. Napilitan tuloy magbishop F1. Do good move yan. Ang tinira naman, nag Knight E6. Aba, number one engine move din. Mga pinagditira ng dalawa. No? So, bakit po nag E6? Kasi tutulakan ka So, para pag ang nangyari dyan, pag tinulak mo, capture na. Tapos pag rook takes mo, eh, lamang na po ng konti ito. Kasi eto, na bad bishop. Pag nilagay mo dyan, naharangan eh. No? Eh, balik natin doon. Ang ginawa, nag-bishop g2. Bumalik! tumira naman ng Rook C8 si uh, Mark Paragua Aba. Pag bumalik kasi si Mark Tabla. So Rook C8, inactivate. Pwede po siya mag C5 later on. Nag Bishop P2, develop na. And then nag C5 na nga. Pagka C5, nag Rook C1, tinirahan ng napakagandang D4. Ayun. Talagang sinara ni Mark dito po na hindi ito maitulak. So ibig sabihin weakness yan hanggang dulo So pagka D4 po tinakes Kinapture And then nag sa E4 Ang gustong gawin dyan Inaatake po ito Ayan binibigyan ng pressure Sinagot lang ng Knight takes E4 ni Mark At nag Rook takes C8 naman Ito pong C uh, Gotham Chess Para po pagka takes kinapture ayon walang rook takes na ganoon na kung saan mapupunta yung queen malilibre ito pag nag -bishop takes kasi mababawasan yung pressure so ang gusto po diyan ni gata mangyari full pressure na po sa may d4 so tinirahan po ng bishop b7 sige kainin mo libre yan pero minor piece ang kakapture sa tori mo kaya tumakbo po yan pagkatakbo ayun sinundot na naman tumakbo na naman and then nag queen a8 AH si mark nako po tumitira po namang engine move si mark dito ah. So, hindi basta-basta maka-capture yan dahil bagsak yon Kaya napilitan po mag-knight doon. Bishop takes G2, knight takes G2, tapos nag -Rook C8 lang. Sunod-sunod, number one engine move. Medyo lamang na si Mark dito. Ipit po si Gatam Chess. So, ang ginawa po niya, nag -Rook doon na mali. Na mali. Kasi, tinirahan lang po yan ng Bishop D6. Eh, ano ngayon? Babalik lang ah. Meron na pong tira ng knight g5. At lahat po ay nakita ni Mark. Ang ganda ng knight g5. Papasok dyan yung kabayo. Ang lakas na magiging lapag ng kabayo. Kaya napilitan po yan mag h4. Eh. At pagkapasok ng kabayo, naging f1. Ayun. Kasi kung hindi siya nag h4, libre yun eh. So, kailangan niya yan. Para po makatakbo sa king f1. Anyway, tumira po ng bishop b4 si Mark dito na mali daw. Ibalik ko lang. Ang sabi ng engine... Tumira ka daw ng queen dito. Activate mo na yung queen. Ang tinira po kasi ni Mark na bishop dito is walang ginagawa. Pero may idea pala yan, no. Ang gusto niya mangyari eh later on, pwede pong makatalong doon, no, maka-check. Uh, kaya siguro sinusuportahan niya. Anyway, ang bishop B4 tinirahan lang ng A3 at napilitan ka mag bishop c3 yan so para ma-maintain yung atake kaso bishop c1 lang ayun nabantayan yung bishop mo ang malakas pero walang ginagawa masyado yan kasi magiging free pa yung knight na makatalon dito kanina may bantayan eh anyway nag h6 lang si mark dito at nag rook e4 naman ito pong si levy na mali kasi may F5 o oh, hinarangan niya lang kasi talaga to eh pero pagka F5 gagalaw ka na naman at pagka tira nun tinirahan lang ng King F8 tama yung mga pinagtitira ni ano Mark na sinagot ng Rook E3 tapos King F7 talagang inaatake yung tore na dinipensahan ng Knight po sa may F4 na mali daw bakit mali? Kasi may G4 at or G5. Nakita po yan ni Mark. Inaatake niya yung kabayo na hindi tinakbo. Tiniraan lang ng Queen E2. Actually, dito po, winning na daw po si Grandmaster Mark Paragua. Anyway, bakit po binibigay ito? Kasi magkakaroon po ng check at papasukin kang ganoon. baka mamati ka pa bigla. Kaya po ang tiniran ni Mark, aba number one engine mo ba? Bishop po sa po. Ang gandang sacrifice. Anong threat niyan? Eh, may kakainin po ito. Tapos may check na gano'n. Ang pinakagusto mangyari niyan, depensado yung e7, wala kang check. Kaya napilitan niyan, magbishop na lang doon. At pagka bishop doon, kinapture na ni Mark yung kabayo. Of course, kinapture din yung bishop. At ito po, ay completely winning na for the side of Mark Paragua. Ang problema lang po nila pareho, 3 minutes halos si Gata, halos 4 minutes naman si Mark. So, time pressure na po. Ang time control po nito, no, may 30 seconds increment per move. Pero, mahirap ang posisyon. Parehong delikado yung king. Ano ang nangyari? Aba, dito po, winning na si Mark kung makikita niya yung tiradang knight takes h4. Hanip na yan. Tiradang kakaiba dahil Papatsikin mo lang? Oo, kasi pagka-check pala, punta ka lang dito. Hindi pala uubra yung mga Queen E6 na kala mo mamatihin na kasi may Queen H1 eh. At pagkaangat mo dito, Rook C2, mati na. Kaso, hindi po nakita yung ni Mark. No? Ang tinira po ni Mark is Queen D5 to prevent yung Queen E6 idea, yung Rook E7, Queen E6. No? So ang ginawa na Rook E7 na kung namali din. Kasi may King F6 ayon. Ang tamang tira daw po dito is Rook takes H6 kung gusto makatabla ni Gatam. Yan daw po yung tamang tira kasi check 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 to atas tas makakapasok na ganoon. Medyo mahirap no. Yan po ang tamang tira pero hindi nakita ni Gatam kasi panic time sila pareho eh. So nag E7 na King F6 winning na naman. Ngayon tumira po dito ng Rook H7 si Gatam na Okay lang kasi pagka knight po sa E5, winning pa rin si Mark. Ang problema nila, tingnan nyo po, 38 seconds. Ibig sabihin, tumira yan ng 8 seconds siya. Si Gatam, 33. 3 seconds na lang yan nung tumira yan. Kaya ganyan. So, ang tinira po dito ni Gatam, nag-King G1 eh. Para depensahan yung mate. Na sinagot ni Mark ng Rook E8, number 1 engine move. Ngayon, pagka Rook takes dito, tumira po ng King G7 si Mark. At ito ang matindi. Winning dito si Mark ha, kaso pagka Rook 8-7, ayun, sinacrifice yung Tore. Sinacrifice yung Tore at less than a minute na lang si Mark. Time pressure na, kinapture niya yan. Namalip. Ibalik natin, antaman tira, King F6. Eh coach, tatatari ng check. Okay lang tatakbo ka dito. Ngayon, pag wala ka kasing oras, yung takbo po dito nakakatakot. Dahil kakainin eh, de bagsak kabayo mo. Kaso mayroon pala sa G8 na tira yan, mate. Ayan o, oh, pagkaking move mo ganun. I'm not sure kung na-miss ito ni Mark o hindi ko sure kung ano yung mga uh, pre-event niya dyan. Eh. Anyway, pagka king move kasi dito, even na mag-check-check dyan, tatakbuhan mo na eh. Wala na eh. O, ubos na yung check po eh. Uh, I'm not sure kung may prevention something there, pero think ko, baka na-miss, no? Hindi ko sure kasi time pressure. Pag time pressure kasi, iba yung kaba na binibigay niya, eh. Kaya, mamimiss mo talaga, eh. Mahirap mag-take ng risk. Anyway, ayun na nga po, kinapture po ito, chinek, pagpunta doon, capture, at ito daw po ay equal na. So ang ending, kinapture ni Mark yung pawn, check, at ayan na ang nangyari. Nagkaroon na po ng perpetual check. Sayang. Alam niya kung bakit sayang. Kasi kung nanalo si Mark dito, leading siya sa tournament with perfect score 3 out of 3. Oo. Oh, Ito po kasi ang standing ngayon. Tingnan nyo po yung standing. Ayan po, oh. So, 2.5 po si Mark after round number 3. Kung nanalo siya, perfect siya. Uh, type po silang tatlo nila, FMA Cherry Lobe. Tapos si IM Kyron Griffin. Ayan, mga batang uh, pausbong po yan sa US. Kaya naglalaro dyan para makakuha po ng Grandmaster Norm. Ngayon, si uh, Leberosman medyo masagwa po yung laro. Ayan, oh. Puro talo po, eh natablahan niya lang si Mark. At ang matindi dito, makakalaban niya round number 5 si Grandmaster Oliver Parposa. Ayan, panoorin po natin yun. No? Siguro gawan din natin ang video. Si Grandmaster Oliver Barbosa naman, uh, natalo po siya nung round number 3. Doon nanalo siya nung round number 2. So meron po siyang Uh, 1.5 out of 3. Oh, so, yan po ang standing sa kasalukuyan. Abangan nyo po yung mga susunod na laban. Muli ito po yung Coach P. Master Ding yung kauso. hanggang sa muli pagkikita. God bless po. Don't forget to like and share. Follow and subscribe. Bye-bye.